Sigurado ka bang dito natin matatagpuan si Tanggol? Alam ko ang galawan ni Tanggol. Nagmamasid lang yan sa tabi-tabi. Doon, Pakundo! Ako nang bahala kay Tanggol. Huwag kang magmadali. Kailangan pa natin ang pira. Kaya magmasid kayo sa paligid. Kasi hindi basta-basta si Tanggol. Makakaasa ka, boss. Uubusin ko kayo isa-isa. Doon, Pakundo! Si Tanggol nandito na! Magsikalat kayo! Tanggol! Alam kong nandyan ka! Magpakita ka! Doon, Pakundo! Nandito! Tanggol! Butas nga ng karayom hindi mapapasukan? Ikaw pa kaya? Kung di ko man mapapasukan ang karayom, pwes utak nyo ang papasukin ko ng bala! Tanggol! Buddy! Walang iya ka, Tanggol! Tanggol! Sige! Magtago ka, Tanggol! Langya ka, Tanggol! Pakundo! Ikaw na susunod! Sige! Putok mo! Di ako lumalaban ng walang patas. Yan ang akala mo! Ah! Wow! Ah! Katapusan mo na, Tanggol! Tanggol, okay ka lang? Salamat, Madonna! Walang anuman, Tanggol. Basta ikaw,